Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Amara. Sumulat po ako para ibahagi ang kwento ko na nagsimula sa matinding pagdududa sa sarili pero nagtapos sa tahimik na pasasalamat. Ganito po kasi. Yung mukha ko po, puno po siya ng acne scars. Nangingitim at hindi kayang itago ng makeup. Kapansin-pansin kahit sa malayong tingin. Sa tuwing haharap ako sa salamin, hindi ko pansin ang ibang facial features ko. Ang tanging nakikita ko, yung mga nagsusumigaw na peklat sa mukha ko. Kahit masakit, tinanggap ko na pinapangit ako ng mga acne scars ko. Hindi kaaya-ayang makita ng iba ang mukha ko. Dahil dito, sobrang bumaba ang tingin ko sa sarili ko. Tuwing yayayain ako ng asawa ko na lumabas, lalo na kung may ibang taong kasama, lagi akong tumatanggi. Hindi ako sumasama kahit sa mga lakad ng pamilya niya. Mas pinili kong manatili sa bahay kesa maramdaman ang mga tingin na pakiramdam ko ay puno ng panghuhusga. Noong mga panahong ito, ramdam ko ang pag-unawa ng aking asawa. Hindi niya ako pinilit. Hindi siya nagalit o nainis. Tinanggap niya ang katahimikan ko, ang pag-iwas ko, tinanggap niya yung takot kong humarap sa mundo. Ang ginawa niya, buong tiyaga niya akong sinamahan sa bawat derma appointment ko. Nasa tabi ko siya habang ipinapaliwanag ng doktor ang mga posibleng gamutan. Ginastusan niya ang mga kailangang proseso kahit mabigat sa bulsa. Hindi niya yon pinaramdam na obligasyon. Para sa kanya, yon ay pag-aaruga. Hindi naging madali ang lahat. Ilang taon din na lumipas bago tuluyang naglighten at halos mawala ang mga peklat. Ngayon nakakalabas na ako ng bahay ng may kumpiyansa at hindi na nahihiya sa itsura ko. Masaya na ako. Buo, labis ang pasasalamat ko dahil alam kong minahal ako ng asawa ko kahit noong mga panahong ako mismo hirap mahalin ang sarili ko. Hindi siya umalis at nanatili lang siya sa tabi ko. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sana po kahit paano may natututunan ang mga listeners ninyo o may natutunan ang mga listeners ninyo sa pinagdaanan ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Amara. Amara. Ayan. Well, nakakatuwa naman Oo, yung good for you. ito yung sinasabi nating blessings in disguise. Na akala natin na puro sakit, puro pait, puro nakakainis, nakakalurky, nakakayamot, 'di ba? Yan. Pero at the end of it all, when you look at it at a different point of view, 'di ba? Doon mo nakita na
sobrang tindi ng pangunawa sa'yo ng mister mo, Yes. na kahit na ikaw mismo hirap kang mahalin ng sarili mo o hindi ka talaga nagagandad sa sarili mo, yung mister mo, di ba, binahal ka ng todo-todo at sinusuportahan ka. Hindi lahat ng mister ay ganun na sinusuportahan ng kaartehan ng kanilang mga misis. At hindi, well, in your case, hindi siya kaartehan. May mga iba kasi arte na lang talaga eh. Yung mga taong tulad ko, kaartehan na lang, di ba? Pero may mga tao talaga na ito, medically, they really have to do something about it. Ganyan, di ba? Akala ko nga nung una yung problema mo yung nga, namumblema ka dun sa mga acne scars mo, wala kang love life, may asawa ka naman pala, di ba? Ayan. Oo, ibig kaya nga sabihin, talagang minahal ka ng asawa mo sa kabila sabihin mo yung Ng minamaliit mga mo yung flaws. Oo. sarili mo. Oo. Baka, ano? Ano? Wala. Tuloy mo ni Goyle. Baka ano? Baka, Ano? kahinaan ng asawa mo yung... Ayun na naman tayo. Gusto ko na magbago, Lord. Ito kasi Ano? nagiging problema kasi natin kung minsan. Lagi kasi nasa mindset natin. Yung sasabihin ng ibang tao. Ayan. Hindi, tsaka lagi tayo kasing may definition lang. Actually, hindi ko sure kung hindi, okay, gets. Sorry, ang dami pong tumatakbo sa isip ko. Hindi ko alam kung anong unahin ko. Wait lang. Wait ka namin. Teka. Wait ka namin. Hintayin niyo ako. Ang dami yan. gustong ilabas ng utak ko eh. Of course, this happened malamang a long time ago. Kasi sabi niya, it took time bago maglighten ng mga scars, ganyan. So, kasi sa panahon ngayon, Jegs, iba na rin yung pagtanggap ng mga tao. I don't think, parang katulad ng mga enhancements. There was a time, nung mga bata pa tayo, at nung unang panahon, na kapag ka nagpagawa ng ilong ang isang tao, bulong-bulungan siya. Parang, oh my God, nagpagawa siya ng ilong. Hindi talaga niya gusto yung binigay sa kanya ni Lord. Di ba mga ganon? Tapos yung mga nagpapagawa ng ilong, hindi Hindi sila umaamin kahit parot na. Ang taas-taas na nung ilong, hindi sila aamin, hindi ako nagpagawa, Kasi ganyan. alam nila huhusgahan sila eh. Correct, di ba? Pero ngayon, sila na mismo, hindi mo pa sinasabi, sila na mismo yung nagkukusa ng information. At pinodocument pa nila. Correct, diba? totoo yan. At hindi sila nahihiya, di ba, na parang sino ba? Mara Tony. Si Mara. Si Mara yata hindi naman niya tinago Kasi sabi kita-kita niya naman po natin sa kanyang throwback 2016 photo. Ang kanyang ilong na medyo kalat, di ba? Pero wag ka sa kanya. Alam mo kahapon nga nung nakita ko siya nung sumilip siya sa office ko. Sabi ko talaga sa kanya, hindi ko sinabi sa kanya. Sabi ko sa sarili ko, sa kanya talaga isa siya sa mga nakita ko na nung nagpagawa ng ilong, talagang bumagay ng bonggang-bongga. Ang ganda-ganda-ganda niya. And hindi siya para kutsain dyan, ha? Bagay talaga sa kanya. Correct. Kasi there was a time nung hindi pa siya nagpapagawa na parang lagi siya nag-nose line. Hindi ko pa siya masyadong ka-close nun. Gusto ko na siyang sabihan na, girl, alam mo, feeling ko, itodo mo na, pagawa mo na yan. 'Di ba? Kasi feeling ko bagay. Tapos isang araw nakita ko na lang, may may bendahe na yung ilong. Ganyan. So, nagpagawa na. Nakaka-excite. Alam mo yun, na-excite na yung mga tao ngayon sa enhancement versus sa kukutsain ka kasi may binago ka sa katawan mo. So parang feeling ko nangyari to ng mga lumang panahon. Yes. Yung ganyan. Pero ngayon kasi, tinatanggap na rin. Tingnan mo nga, 'di ba, sabi natin, ang mga model noon, yung mga makikinis lang, matatangkad. Iba yung definition ng magaganda. Oo. Ngayon magugulat ka, model ng mga malalaking brands, hiwalay yung ipin sa harap. Tama. 'Di ba? Hindi maputi ang kilikili. 'Di ba? Hindi totoo 'yun. Na parang ang laki-laking clothing brand na to, tapos ganito yung model. Yes. Kasi nga ang iba na talaga yung definition ng beauty. Sa bagay kanya-kanya kasi talaga ng definition ng beauty yan eh. Diba? So, basta I'm so happy for you na nakakalabas ka na. I'm so happy for you na meron kang asawang very, very supportive. Ayan, tsaka alam namin hindi madali yung pinagdaanan mo, Amara. Totoo. Kasi imaginein mo na parang talagang withdraw mo yung sarili mo Correct sa mundo. ka. Hindi ka sumasama sa family gathering. Tama. Ang hirap kaya nun. Ang baba talaga ng Tingin mo sa sarili mo. sarili mo. And I think it's also a lesson eh. Pag halimbawa ganyan yung nararamdaman mo, hindi para lagi kang maging victim. Oo. Pwede kang maging victor.
pwede mong gawa ng paraan. Kasi 'di ba, sabi nga, kapag ka ipinanganak kang pangit, wala kang magagawa diyan kasi Oo. namana mo 'yun sa mga ninuno Sa mo. parents. Oo, yun. ganyan. Genes nyo. Nasa genes eh. Oo. Pero kapag ka masama ang loob mo, namatay ka pa rin ng tsaka, medyo may ambag ka na dun kasi wala kang ginawa. Kasi lalo pa sa mundo ngayon. Oo. Ang mataba, pumapayat sa isang ilang turok. Oo. 'Di ba? Ang kalat, nagiging, 'di ba? Ang nakalaylay, umaangat. 'Di ba? Ang maitim, pumuputi. Tama. Oo. So, madami ng possibilities ngayon. Yan. Ay, but we're happy for you, Amara. Ang maganda lang dito sa kwento ni Amara is yung pagmamahal ng asawa niya. Correct. Yun yung nakita natin nag-stand out. Tama. At dito din natin makikita na talaga na pag si Lord talaga yung gumawa ng match, perfect Tama. talaga. We are imperfect on our own, pero dahil sa partner natin na magko-compensate sa mga pagkukulang natin, ito support sa mga pangangailangan natin, nagiging perfect ang isang relasyon. Correct. Oo. Diba? So, perfect combination. True lalo. Ayan. Alam nyo po, hindi lang po sa itsura ang dapat maging basihan para maging confident tayo. Natandaan nyo yung nag-resurface na video ko na may inaaway akong senador 25 years ago. Kung makipag-away, kala mo naman may makeup. Kala mo may kilay. Kalat din yung ilong ni girl doon. Ang taba-taba ng nose, 'di ba? Pero yun nga, pero I was very confident that time. Kasi nga ang confidence hindi lang naman sa outward na itsura. Kaya nga 'di ba may mga tao na pag tinanong mo, maganda ba siya? Mabait. Kasi mabawi ka dun sa kabaitan. Maganda ba siya? Masipag, di ba? Ayan, So, totoo. hindi all the time, laging sa panglabas na kaanyuhan. Oo. Ganyan. Tsaka ang swerte na po natin ngayon kasi madami na pong ways para gumanda. Oo. Gumwapo. Tsaka, ang isa pa siguro na POV na pwede nating matutunan dito is huwag tayong titingin doon sa kung ano sasabihin ng Iba. yung malalayo, yung nasa circle natin, yun ang Correct. importante. Totoo yun. Oo. Actually, yung mga nasa circle natin, kahit masakit yung sinasabi nila, Mhm. they're coming from a place of love. Yes, oo. Na Yun kaya yung may nila, pagmamahal. correct, kaya nila sinasabi yun kasi kesa iba pa yung magsabi sa'yo. Oo. Kasi may concern sila sa'yo. Oh, like halimbawa, sabihan kami ng kasama na, uy, tumataba ka na, nawawala na yung leeg mo. Oo, yan, correct. Huwag tayong magalit. Oo. Concern sila. Pero Correct. kung ang nagsabi sa'yo yung malayo, hindi mo naman kaibigan, Oo. chismoso lang yun. Pakialamero, sulsulera, ganon. Pero speaking of kakinisan, gusto ko lang i-shout out. I-shout out natin, Jegs, kasi apakakinis ng ating kaibigan na ito. Aha. From a Hard Rock Cafe, from the Bistro Ay, Group. oo naman. Isang bonggatious na happy birthday! Happy birthday! Kaya Brian Brian! Peck! Happy birthday, Bri! We love you. Everybody in Love Radio loves you. Yan. Happy See you birthday! soon. See you soon. Enjoy your special day. Happy birthday. Happy birthday ng bongga-bongga. Apakalikod din ng utak nito ni Sir Oo, Brian. Ano? diba? Nakakatuwa kasi saan ba yung kinainan natin recently na bagong bukas na Dito sa Bistro Group? MOA, oo. Crazy Garlic. Oo. Dito sa MOA. Oo, Sabi ko, yung kakaiba yung mga ng- pangalan, di ba? Sabi ko, sino nakaisip nito? Di ba? Halatang nakikinig sa Love Radio. Oo. Happy birthday, Bri! Happy birthday! Enjoy your special day. Many, many more bongacious celebrations for you. Mahabang buhay para sa'yo. Ayan. Happy birthday. Yeah. And tawang-tawa yung ating boss na si Mas Katrina Martin dun sa kalat na ilong. Ito kasi kaming dalawa, pangarap namin yan dati, hindi lang namin talaga natupad eh. Yung yung... Oh, yun yung Nicole Yalan, Sexy Terry. Oo. Kasi dapat talaga pag magpapagawa ka ng ilong, yung mga tipong maaga pa eh. Oo. Hindi na siya hindi na siya yung para, pag halimbawa yung anak ko, sinabihan ako, papagawa siya ng ilong ng mga, siguro 18, baka hindi pa papayag. Oo. Pero pag halimbawa, nakagraduate na, sabi ko sa kanya, go. Oh, why not? Why not? Anong shape ba gusto mo, girl? Gusto mo ba Dumbo? Gusto mo ba? Gusto mo parang elephant yung nose? Uy, may nagtatanong kung ang t-shirt mo daw ay sa Worship Generation. Yes, it is. Ay, ganda. Indescribable. Ganda niya, no? 'Di ba? Si balik sa iyo sa Amara. Thank you so much. Salamat dahil pinaramdam mo din sa amin na masarap magkaroon ng karelasyon na sumusuporta sa iyo. Sana kung pipili tayo ng karelasyon, hindi lang titingnan yung ating physical na kaanyuhan. Yes. Kasi ang physical, kahit naman i-enhance mo yan eventually Magfi-fade yan magfi-fade. Tingnan mo yung mga Kulubot din. correct, yung mga heartthrob mong kaklase dati. Hindi ba't
parang kulang na rin sa ganda? Hindi ba Aha. dahil matanda na rin, papunta na rin sa pagbulok? Di Correct, ba? oo. Di ba? So eventually, ang magtatawid sa relationship ninyo, yung karakter ninyo, Yes. yung love ninyo for each other, your loyalty, honesty, communication, and Ayan. everything positive in the dictionary. Ayan. And we're happy for you, Amara. At Yes. saka mister mo na dinamayan ka. Correct, salamat. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!